An amazing afternoon, our teachers, learners, and enthusiasts na nanonood sa atin ngayong hapon. Magandang-magandang hapon sa inyong lahat at syempre gusto ko kayong batiin ng Happy New Year. Ayan, so bago tayo mag-start, no? <clears throat> Grabe. So, so hindi mo natin si Tutor Rainier dahil siya ay nasa grade 9 pa kasama si Tutor Van So, bago ang lahat, no? bago tayo mag-start ngayong uh, 2022, ayan, at uh, week 6 na ng ating Science 10 second quarter, bumati muna tayo sa ating uh, comment section at mag-shoutout muna tayo. No? Hello kay Stephanie Gale Valdez mula sa Santa Lucia National High School. Happy New Year, sabi niya. At kay Enrico Dalupan, good afternoon Enrico. Uh, Manuel T. Dalupan Jr. Shout out din kay Tutor RJ Kalagwas mula sa Angeles City. Ayun habang naglilinis ng classroom. Ayun. So, alam naman natin 'no, karamihan dito sa Metro Manila ay uh, nakaano, naka-postpone ang ano, ang face-to-face uh, -face ng ating mga nag nag-extend do ng face-to-face na uh, pilot. So, ngayon, uh, medyo relax tayo ulit sa bahay natin and uh, keep safe tayong lahat dahil syempre tumataas ulit ang kaso ng uh, COVID-19 ayan dahil sa Omicron variant. So hello and shout out din kay Alayka Quinones Navarro watching from Doña Magdalena H. Gafood High School Grade 10 Newton. Hello sa iyo. Uh, Alaika, ayan. Hello din sa ating mahusay chuti na si Joanna Yuris Bibat. Ag-amazing. Uh, ag amazing Sabi niya, watching from Raniag high school S.D.O. Isabela mula sa grade 10, modesty. Ayan. So, hello din kay uh, Marites Contapay Maborang. Sabi niya, happy new year. Kay Angelo, uh, good afternoon po, Angelo Walat, watching and listening from Doña Magdalena Gafford High School. Ayan. So, napaka-husay naman talaga. Tutor Rainier, hello sa'yo lahat. Siyempre, Tutor Rainier, bago ka magsalita, no, Mauna-unahan ko muna kasi... <laughs> Gulat happy ako na dito na pala ako. Tutor yes, nandito ka na. Nasa loob ka na ng ating link, Tutor Rainier. Tutor Rainier, happy birthday sa lahat ng, uh, ng ating mga uh, online learners, uh, teachers, and enthusiasts. Sabay-sabay nating batiin ang ating napakagwapong Tutor Rainier. Ayan, ang Yan ating ang gusto birthday kay Tutor Yes. <laughs> happy birthday, Tutor Rainier, and happy new year po. Ayan, so grabe January 3, unang unang araw oh, ng taon, man. Tutor Rainier. Kumusta po? Actually, tutor uh, ichat okay naman. Uh, ini expect ko na talaga na babalik tayo ng mismong birthday ko pa, no? January 3. Pero wala tayong magagawa. Talagang ito talaga yung calendar na talaga natin na uh, dito talaga tayo babalik at uh, magre-resume talaga yung ating klase sa ating uh, first day ng atin, ano, no? Tut 2022. Ikaw, tutor Ichan, kumusta na? Alam ko, busy-busy ka eh. dami mong gawain sa buhay. <laughs> busy-busy. Nag-vacation -nag tayo ng... Uh ilang yes. araw din yun, shooter ranger, no? at talagang ah, ninamnam ko ang Tama amoy naman. ng probinsya. At talagang mm -hmm. napakasarap. Minsan, ano, kumawala. Actually, sa deserve kami, mo yan. Das, sinasabi deserve na naman mga natin, shooter Deserve, o oh, mga ganyan. Yes. Diba? Happy birthday po ulit, Shooter Rainier. Ayan, so ang daming bumabati sa Shooter Rainier na babasa ko sa ating uh, comment section. Ayan, Shooter Rainier, Sige. Uh, ikaw mo na, Tutor Ichad, no, habang inire-ready ko lang yung PowerPoint. Sorry. Ah, sige Kasi po. medyo nag-rescue tayo ng uh, kabila sa ating uh, ka itulay na Science 9. So habang nire-ready ko lang po ito. Wait lang po. So kumusta naman kayo mga Science 10 learners natin? Sana ay naging maayos ang ating uh, Christmas at ating New Year. No? Siyempre, uh, hangad namin ni Tutor Ichad ang inyong safety. Lalo na medyo, Tutor ija tumataas na naman ang cases ng COVID-19 sa Philippines dahil sa Omicron variant. So talagang dapat talaga mag ingat talaga tayo, actually. Yes, Tutor Rainier. Kaya nga no, ina-advise natin ang ating mga online learners, no? Na, mm -hmm. syempre, manatili ulit tayo sa ating mga tahanan. Ayan, maghugas palagi ng kamay. Ayan, iwasan muna natin ang mga matataong lugar ulit. Lalo na at uh, kakaiba na naman itong uh, variant na ating a uh, kalaban ngayon, Tutor Rainier. Kaya talaga nga namang ano, dobling iba yung pag-iingat para sa ating mga learners and teachers and lahat na, pati sa mga ating mga entusiast na nanood ngayong hapon, Tutor Rainier. Eh, natabasa ko, Tutor Rainier, maraming ang bumabati sa iyo ng happy birthday. Ayan, si Ma'am Donna Jill Cariazo. Ayan, wow. happy, happy birthday, Tutor Rainier. God bless you. Ayan. And sila, Trisha Kaling. Ayan, Laika Gumiran. Sabi rin niya, no, good day. Watching from... Kirino National High School. Ayan. May mga grade 9 din na nanonood sa atin ngayong hapon, Tutor Ranger Ayan. So, sabi nito, kakapanood ko lang sa grade 9 kay Tutor Ranger sabi ni Jude. Ayan. O, oh, di ba? Jan Salin. Ayan. So, biglang tawid eh, no? Pumasok ako sandali, actually, Tutor Rainier. Pero sabi ko, nandudo naman na si Tutor Rainier. Kaya sabi mm -hmm. ko, mm. nakakatawa naman. And pagbati, ayan, nakabati po, nakabati ka, ako, Cap. Ayan, sabi ni... Sir Ram Hill C. Si Gafood. Ayan. Sir, Sir Ram, hello po sa iyo. Shout out kay Sir Ram. Ayan. And ayan, ang dami pang nanonood sa atin ngayon, Shooter Ranger, ngayong hapon, no? Sila, uh, Phoebe May Pasco, nandito din. Sabi niya, hello learners. Ayan, from Ranyag High School. At syempre, shout out din sa ating kaibigang tutor na si Tutor Jeric Diaz mula sa... Ayan. Uh, o Cabanatuan City. Ayan, Tutor Ranger. Ang dami pang pagbati mula sa iba't ibang paaralan. Meron din bumabati Tutor Rainier mula sa Doña Magdalena H. Gafford High School at sa Santa mm -hmm. Lucia National High School, Tutor Rainier. Ayan. So dito nagmedyo nagkakaroon lang ako ng ano. Parang nalibago ako Tutor Ejad. Kapag nag-share tayo sa StreamYard, ina-upload na yung slide. Di ka tulad dati, mm -hmm. di ba? Kapag nag-share uh, si tayo, sinishare lang natin. Dito ina-upload okay. na. So, inihintay ko lang na, ayun, in-upload na. So, meron pa tayong isa pang, ano, uh, forgive me, ha, uh, tutor Ichad, hindi ko pa talaga na-edit yung FARA sa awardees. Pero, uh, ko na, in-upload ko na dyan. Okay. So, eto sa atin ang ating... Um, slide natin para sa Science Ten. Live na live po tayo, 'di ba? Tutor Ichad mula 3 hanggang 3:40 PM at nabanggit na rin yata ni Tutor Ichad yung ating mga social media accounts kung saan tayo mapapanood ng live with ating guwapong-guwapong tutor Ichad na aking partner, ang aking uh, cup. Ayan, so mapapanood din tayo sa ating uh, Depet TV dyan sa ating uh, IBC 13 tuwing Tuesday naman po yan. And nakapag-share na tayo tutor Ichad, tama ba? Yes, tutor Rainier. Ayan. Last na shout out na lang sa aking a classmate mm -hmm. for all season na si Sir Mark Donald Bagsik. Ayan, hello sa iyo Sir. sir. Uh, wave mate. Ayan. Nakasama okay. natin kahit saan. Ayan, tutor Ranger ang ating Ayan quarter to week 6 ay may title na Uses of Mirrors and Lenses. Ayan. And thank you, Tutor Iched din no, sa ating mga learning partners na nagbigay sa atin ng mga instructional materials, specifically ang ating SLM. Maraming salamat sa buong development team ng ating Science Then quarter to week uh, week 6 at ang ginamit natin ay module number 4 uses of mirrors and lenses. Thank you very much po. At ito ang ating uh, most essential learning competencies tutor each had, no identify ways in which the properties of mirrors and lenses determine their use in optical instruments. Examples of which are cameras and binoculars. Meron itong code na S10FE-2H-52. n And Yan po yeah, ang ating mga reminders natin, Tutor Richard. Yes. So, basahin ko na ang unang apat, Tutor Rainier, na ang unating reminder, siyempre. You need to take the pre-test prepared at the start of the module. Second one, take time in reading and understanding the lesson. Follow instructions carefully. Number three, use a clean sheet of paper for your answers in each activity or assessment. And number four, try to recall and connect the ideas that you had in the lower years. Tama. At yung iba pang set na reminders, we have be honest when doing the activities, record only what you have really observed. Don't hesitate to ask. If you need to clarify something, you may approach or contact your teacher. Take the post-test prepared at the end of the module and you can check your answers in the activities, self-assessments, and post-test. So napansin ko medyo nagkakaroon ng changes sa, ano, sa font, or... no? Tutor Ichad, hindi natin to na control. Okay. Ito yung mga recognitions natin at stake na laging binibigay natin every week. And thank you, Tutor Ichad, sa napakasipag na pag-communicate sa mga awardees natin. Siyempre, hindi tayo nagbibigay agad ng na mga o nag-share ng picture nila without their consents. Kailangan talagang binibigay natin sila ng o nag assign ng permission para i-show natin yung kanilang mga picture. So, ang mga recognitions na binibigay natin for a week ay meron tayong Chutty of the Week o Mahusay Chutty of the Week. We also have Sightastic Faster Finger First and the Mahusay Teacher of the Week. Ayan, speaking of our uh, awardees, ito po yung ating ano, no, um, awardees. Uh, ito po yata ay yung last week lang, no? Ito po yung yes, isa. Ayan. Ito po yung ating uh, for week number five. Okay. So again, ang ating mahusay chuti of the week, ito ay uh, tinali natin yung mga scores last year pa no ating week 5. So mahusay chuti of the week is uh, Phoebe May O. Pasqua from grade 10 Modesty, Ranyag High School, Division of Isabela, Region 2, Cagayan Valley. And ang ating masipag at ating uh, isa rin sa napaka-loyal teacher natin na nanonood palagi ay si Teacher Crisel Hope Padilla So, thank you very much uh Phoebe May Pascua. You will be receiving this certificate in recognition of outstanding participation and great attitude during itulay online tutorial session in Science 10. Presented this uh, January 3, 2020, signed Tutor Rainier and Tutor Ichat. Congratulations again, Phoebe May Pascua. Yes, congrats, congratulations sa kanya, no, kay Phoebe May Pascua, Tutor Rainier. Siyempre ang ating pangalawang awarding ngayong linggo, no? ang ating Cytastic Faster Finger First. Parang pangalawang beses niya nang nanalo ng, ng award na to Tutor Ranger, no? Yes. Walang iba kung di ang napakahusay na si Philip Ray L. Mancera mula sa Grade 10 Aphrodite ng Irino National High School SDO Isabela, Region 2, Cagayan Valley. Siyempre, shout-out din sa kanya mga Science 10 teachers na sina Teacher Donna Princess Ibayan at si Teacher Lara Meliza Manzon, ayan. Si Philip Raymond Sera, tutor Rainier ay makaka-receive din ulit ng ating Certificate of Recognition. Ayan, in recognition of his achievement in the faster finger first during the Itulay online tutorial session in Science 10 presented this third day of January 2022 signed by your tutors, Tutor Rainier and Tutor Ichad. Ayan, congratulations. Philip Philip Ray L. Mancera Congratulations, Philip Ray At talagang mahusay talaga ito Certified okay. mahusay Okay, at naman, Tutor Inchad yeah. Ito naman ay napaka uh, Happy ako na introduce natin Ang mahusay teacher of the week Ayan, si Sir Ram Hale C. Gafood At ang kanyang school, no? Tignan nyo naman, Doña Magdalena Gafood High School Division yeah. of Isabela from Region 2, Cagayan Valley. Ayan ang ating mausay Teacher of the Week. Si uh, Sir Ram Hale ay makakarisip po ng ating uh, E-Certificate, this uh, recognition of exemplary dedication and commitment during the e online tutorial session in Science 10, presented this third day of January 2022. Sign, yours truly, Tutor Rainier and Tutor e -chat. Congratulations, Sir Ram. Congratulations Sir Ram, no grabe yan. Kasi na nabasa ko yung comment at tutor ranger ni, oh, ni Sir Ram. Eh. at talagang namang napaka-active palagi ni Sir Ram at bukod sa science no. Ah, uh, ting ano bang subject pang ibang tinuturo ni Sir Ram? Math, Math 10. Matt, yes, ayan, Math. Napaka <laughs> Parang, ano, napaka namang, no? Okay Sir Ram. Grabe no, very talented Math na science pa. San yes. sana all. <laughs> sana all. Yes, okay. congratulations po ulit Sir Ram at sa ating mga awardees Tutor Ranger, maraming maraming salamat and congratulations so sa patuloy na pagsuporta sa ating mga uh, session tuwing Lunes alas 3 ng hapon. Ayun, super Ranger. Sa yes. so, balik ko lang po 'yung ating uh, dating ano, 'yung ating uh, um slide, ayan. Thank you. Okay. So ating uh, science and learners paki-ready na po Actually Tutor Ichad wala akong way kung mabasa yung mga ano mga comments kasi naka ano okay naka full screen no. So okay, okay lang ba, Tutor Ichad ikaw muna din ang mag-monitor muna. Sige. Ah uh, okay, go go go. So ang ating directions dating gawin, read each question carefully, choose the letter of the correct answer, use a separate sheet of paper for your answers or simply comment it down. So yan nakita mo natin yung example. Ready ready na ba? Tutor Ichad at science and learners. Yeah na sila, Chopper Rainier. Okay, next slide. Ayan. Question one. You see, eto ang problema natin, Chopper Richard, no? Ay, yung yun. questions ay nandito na yung answer. Siguro dahil sa ano siguro to. A ano bang magiging ano natin dito? Uh, take away natin dito. Kasi nag-share tayo ng PowerPoint. Pero naka-ano. Wait lang ha. Ito yung case, no? Sir, mm, ito yung case. sa ibang... Sa ibang Hindi ko alam kung nag-update ba si StreamYard kasi usually, yes. di ba, ang dating gawin naman natin pag nag-share tayo. Teka, tatanggal ko lang ulit. Okay. Ah, alam ko na siguro. Alam ko na. So, mag-share na lang tayo ng share screen na lang siguro. Ayan. Kasi meron ng nakalagay na share slides eh. Okay. Mm. Siguro mag-skip na lang tayo ng question number one ang number one. See, Go lang. May pagbati pa dyan, Tutor Echad? May nakikita ang mga na. sumagot na, Tutor Echad. <laughs> Nauna na yung kanilang mga sagot bago okay. pa man sa kanilang mga pagbati. Ayan. So, batiin ko muna ulit. Ayan, sabi niya si Ruggiber Lance Adriano, watching from Santa Lucia National High School. Ayan, nanunood sila ngayong hapon sa atin. Ayan. So, maraming salamat sa panonood, Ayan. Okay. So, may so, na Tutor Echad. Ipunan natin yung question 1, no? Basta ang sagot dito ay letter A, 430. Dito lang, explain lang natin, Tutor H, di ba? Since nabanggit mo na sa ating past week, no? Na kapag ang plane mirror ay talagang nagbibigay ng reflection. Kaya kung 830 ito, so makikita natin in real time, it's 430. Yes. So, actually, na-try ko talaga, no? Kahit alam ko naman uh, yung talagang sagot. Pero gusto ko din makita yung talagang, kung talaga bang a tapos 430 yung real time. Totoo naman. Okay. Ayan, so ready na tayo. Question number two. Ito, totoo na to, Tutor Ichad. Ah. Kanina, <laughs> ano lang yun? Uh, practice lang yun, Tutor Ichad. Practice lang Ito, ang lang. ating first na uh, uh, bibigyan natin talaga ng, ano, ng score. Yes, and okay, tutor for Ranger, question number huwag two. Nilang, huwag nilang kalimutan yung number. O no, yung yes, item tama, Number, tama. para at least yun yung una nating makita. Ayan, sige. So yung number and then the letter of the correct answer. What kind of lens curves inward towards its center? A. Convex lens. B. Concave lens. C. Mirror. Or D. Glasses. Again, what kind of lens curves inward towards mm -hmm. its center? A, B, C, or D? Type your answers now. Ayan, Shooter Rainier. May nakita na akong mga mm -hmm. mapipilis na sumagot. Shooter Rainier, no? Sabi ni, ni Jude Michael Jensalin, letter B. Si Cyril okay. Lapay, letter B. Si Eliza Quinones, letter B. Ano ba ang tamang sagot, Tutor Rainier? Sa the correct answer is letter B. Tutor Echad, yeah. two yeah. letter B, concave. Uh, ang unang, ang pinakamabilis na sumagot mm -hmm. sa atin ay si Jude Michael Jansalin. Ayan, ang okay. bilis na talaga. Congratulations, Jude. Okay, let's have question number 3. Which mirror concept explains why the word ambulance is written in reverse In an ambulance car, A, it is lateral inversion, B, multiple image, C, virtual image, and real image, or D, all of the above. Okay, A, B, C, or D, type your answers now. Which mirror concepts explains why the word ambulance is written in reversed order in an ambulance car? Ayan. Ayan. Anong konsepto yung na-discuss ni Tutor Ichad last time? May nakit, may nabasa ako Tutor Ranger, no. Sabi ni Philip Ray L. Mancera, letter A daw. Mm -hmm. Si Serin Eri Felicity Crisologo, letter A. Si Alayka, ah, uh, 'yung last na sinagot niya. Si Luis Errol Francisco, letter A. Tapos mm -hmm. si Anessa Reyes naman ay letter A, habang si Jude ay letter A. Ayun. Tutor Ranger, ano po ba ang tamang sagot? Ayan. So hindi laging pag all of the above hindi lang sagot all of the above tutor <laughs> each, no. So ang sagot natin dito ay letter A, lateral letter inversion. Yan. So ang bilis na naman ni Philip Ray Mancera, tutor Rainier no. Siya na naman yung pinakamabilis nating sumagot ng ating what I know. Yes. Ayan. Congratulations. ayan. So congratulations. So yan, meron na tayong dalawang ano uh, questions na. So let's have quick recall muna sa di discuss ni uh, ako ba nag-discuss ito? ikaw nag-discuss actually? Oh, uh, baka... <laughs> Nakalimutan ko na. Actually, last year lang yun, no? Uh, last year lang. Last... Ikaw uh, kasi nag-discuss nito sa IBC 13. Sa IBC 13. Ako yes, nag-discuss okay. nag online. Oh, yeah. Kaya yun ang naiisip ko actually. <laughs> <laughs> Sorry naman. Okay, reflection so like the is brain. the bouncing of light when it hits the surface. So yan, na discuss na rin natin yan. There are two laws of reflection. The one is the norm when the normal line or the incident ray and the reflected ray lies on the same plane. So all of them are called coplanar. And then the angle of incidence is also equal to the angle of reflection. Laging ganun talaga yung two laws of reflection. And the discuss yan by uh, Tutor Rainer, yours truly, at madidiscuss din yan sa mga succeeding weeks pa sa ating IBC 13 uh, yeah. sessions. Kaya tutok lang tayo dyan sa ating uh, Science 10, quarter two week 6 uh, natin. Or week 5 rather. Tutor Echad? Yes. At isa pa sa mga pinag-usapan no, yung two types of reflection nung yes. cooling session ni Tutor Rainier na una doon, yung specular or regular reflection that is a mm -hmm. reflection of light on smooth surfaces such as mirrors or a calm body of water. At yung pangalawa namang type ng reflection is what we call a diffuse or irregular reflection. This is a reflection of light on rough surfaces such as clothing, paper, and the asphalt roadway. So maaaring makita natin dito, Tutor Rainier, na yun yung pagkakaiba ng regular at irregular ay base sa kung gaano ka-smooth at gaano ka-rough yung surfaces ng ating uh, po mm -hmm. pwede magkaroon ng reflection, Tutor Rainier. Yes po. That's correct. And may uh, meron din tayong concept na uh, when we are dealing with curved mirror, this is the reflecting surface in which Its surface is a section of a sphere. Ayun, nandun na yung mismong uh, substance o yung concept, no? Dun sa mismong section ng sphere. And then, we also have two kinds of spherical mirrors na na-discuss na din natin last time. We have the concave mirror, o yung tinatawag natin, converging mirror, and the convex mirror, or the diverging mirror. Ayan. So, ayan. Okay lang ba, Tutor H. At pa-share na naman ulit ng kanilang ano, for one minute lang siguro. Go alam, lang tutor alam kong ko ba itong meron slide na ito. Doble kobati sa iyo happy birthday Tutor Ranger. ayan hi Tutor Richard. Sabi ni Shooter avil Mejino. Ayan, hello nilo sa iyo Super sa atin si Tutor avil ang ating tutor. Tutor nag avil ang ating lupon, lupon yan <laughs> ng bataan eh. Actually, lupon ng bataan, grabe yes. talaga. Pangmalakasan. meron akong bagong pangalan ng school na nakita, Tutor Ranger no. Mm. Shout out kay Aunt Trishak mula mm -hmm. sa grade 10. Ayan, grade 10 student mula sa Copis National, Copis High, National School. High School. Ano yeah. kaya itong Copis National High School na ito? Alamin natin yan. Yes. At hello din kay Jana Nicole Husto mula sa grade 10 Magili watching from Angadanan National High School, Angadanan West District. Ayan. So ang dami nating mga ano Tutor ngayon. Tutor maganda. Yeah. Gift nyo na lang sa amin ni Tutor Ichad at sa akin. Na-share nyo yung ating yeah. ano, online uh, video atin. session natin. Na share, share, share. share para mas marami makanood talaga. Yes, ayan. Tama yon at isab isabay nila no na ilagay ang pangalan yes. at pangalan ng school nila pati ang kanilang division para makita natin ang kanilang share badge hmm, tutor rare ayan so napakagandang bagay na yan para ngayong umpisa ng taon para sa correct. ating ating session. ayan tutor Ranger. ayan so discuss natin tutor each na mabilisan na rin para Siyempre, makuha natin lahat ng concepts natin so this what we call uh, lateral inversion no Binadiscuss at natanong kanina sa ating uh, pretest one of the properties of images formed by a mirror that you have learned in the preceding module that is called the lateral inversion wherein your right becomes your left and your left becomes your right so ganun lang, logically speaking kaya yung mismong letters ng ambulance ay talagang dapat uh, ano siya no talagang nakabaliktad and then yung uh, mismong order ng pagkakaspel sa kanya ay ganun din. Para pag nakita natin doon sa side mirror ng mga sasakyan, yung, yung talaga bang babasahin nating ambulance from left to right. Kaya yun yung talagang konsepto ng lateral inversion. San pa ba natin nakikita tutor ito yung mga ganitong ano, mga ganitong klaseng concepts. O yung, yung applications nito. Mga classing concept no tutor Rainier, mga lateral inversion nga bukod dyan sa ambulance mm -hmm. no, nakikita. San nag-iisip ako, saan pa po siya po pwedeng makita na, na ano, ayun, yung iba sa, ah, uh, na, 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 on the spot, na, spot ba kita? <laughs> na, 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 on, the spot pa ako, baka yung ating mga learners ay meron silang iba pang nakita. Oh, so type na lang ko, nila sa, ano, sa paminsan. lateral inversion, ayan, at i-share nila kung saan pa nila nakita yung mga baliktad. Pero kapag yes. nakita no, sa, sa mirror, no, tutor Rainier, ay Uh, mas malinaw na nababasa at mas madaling nakikita ayan Shooter ad, pag nag di ba pag nagte-TikTok tayo nakabaliktad no ayan para yes. ma-relate -ma yes. na rin ng mga bata pag tiktok tayo gumagamit tayo ng front camera tapos mm. yung front camera kapag uh, tinitignan na natin yung product no baliktad din bakit yes. kaya ganun? Shooter shutterichad ayun sinabi rin ni Alan Mark de Jesus ayan nag-comment siya ngayon no pag nagdi-video po ng front cam ayun. like oh, may mga letters na involves di ba so mm. talaga siya no para ano ba para makita ba yung mirror image mo kapag tama ay oh, nagbi-video mm -hmm. ayan yes so thank you kay Allen so magod si Allen Mark De Jesus so, sa ating katukayo uh, ko pa ng apelyido para siya tato. okay. yes yes shooter Ichad ano naman ang mirror image Yes, ang atin namang uh, mirror and image, so, technically, a mirror is a reflective surface made of glass coated with metals, which bounces hmm. off light that strikes its surface and form a visual representation or projection of an object called image. So yun pala yung Choto no? yung, yes. yung pinasabi tina lang natin na image siya, katulad ng discussion last time dun yes. sa ating pinaka-introduction regarding sa mirrors and lenses, no? Na kapag uh, ikaw, no? kunwari ikaw yung object, tinignan mo sa mirror yung sarili mo, yung okay. nabukong palang projection doon sa object yes. na yun, sa loob ng mirror ay tinatawag natin na image. Image. Yung pala yung pinaka ano nun, pinaka ng konsepto ng ating mirror and yes. image. Tama, Tutor Ichad. At the same time, uh, discuss din natin yung virtual and real image. Ano ba yung difference ng dalawa? Uh, Na-discuss na rin ni Tutor Ichad to sa, ano, sa IBC 13 recording niya. Plane and convex mirrors form images called virtual image or images. Upright and erect. Tandaan natin yung mga ganitong concept. Other type of image formed by a mirror is also called as real image naman. Inverted, upside down, and larger than the original image. Concave mirrors can produce both virtual and real image. So ito, dinidiscuss natin, Tutor Ichad, yung pagkakaiba ng ano ba yung virtual image at yung real image. Kaya dapat konsepto nito ay nadidiscuss talaga at talagang fundamental uh, concept na kailangan Um, foundation talaga ito eh tutor Richard, Kapag nag aral ka talaga ng ano na yung hardcore physics na kailangan yung mga ganitong konsepto ay alam na ng bata, yung virtual at yung real image. Yes, okay? Richard. Ayan, medyo ano nga lang 'yan, no? Kapag dating sa pag-aaral kasi ng images at lenses, medyo nakakalito siya ng konti. Pero kapag Actually, na nila, nila yung pinaka-konsepto ng pagkakaiba ng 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 uh, ng mirror at saka ng lens, pati yung mga images yes. na bubuo No kung yan ba ay real or virtual, tingin ko hindi ganoon magiging mahirap sa kanila ang pag-aaral ng optics. Ayan. Actually, pati ano tutor etched yung ray diagramming talaga nakakatulong yon yes. no, kung ano talaga yung difference ng dalawa. Kaya hmm. lang dahil nga sobrang kulang na tayo sa time tapos siksik uh, -sik, liglig na lahat yung most essential learning competencies, kaya talagang binibigyan talaga natin ng counting time na lang lalo na yung sa ray diagramming. Pero kapag bumalik na tayo ulit sa ano normal talaga at bumalik yung curriculum natin yun. Madi-discuss talaga siya in full. Okay. So, ano naman, Tutor Ichad, yung mga applications ng concave mirrors and con on convex mirrors? Ayan, punta tayo sa mga spherical mirrors applications. No? Katulad ng nabanggit ni Tutor Rainier, applications of concave and convex mirrors. A mirror is not just a flat and plane. A mirror can be curved. No? Convex mm. and concave mirrors, yun yung dalawa natin na halimbawa ng ating mga curve mirrors. These mirrors are collectively called spherical mirrors kasi nga tuturin nyo na either na yung ano niya ay pakurba niya ay paloob o ang kanyang yes. pakurba ay palabas. So yun yung pagkakaiba ng ating concave at convex mirror. At marami tayong mga application na po pwedeng paggamitan ng ganitong mga klase ng Mirrors, Tutor Rainier. Ayan. So, yes. una na dyan, natuloy ko na, Tutor Rainier. Yep. Sa concave mirror, no? It is also known as converging mirror. Kaya siya tinawag na converging mirror from the word itself, converge, no? Uh, mm -hmm. Kabalik na ng diverge. Pinagsasama yes. yung reflected image, no? Has a reflecting surface which collects, kaya nga, pinagsasama-sama niya. Light. Collects light inward and focus them to one focal point. Focal Ayan. So, isa na pinaka- Uh, application na po pwedeng paggamitan talaga ng concave mirror na ganyan or converging mirror to ranger no ay yung paggamit ng mouth mirror na ginagamit mm. ng ating mga dentista ayan so parang mas nakikita nila no yung yung ngipin no yes. talaga pagdating sa pag-check no ng ating mga dentista yes para makita talaga eksakto yung amount uh, o yung volume ng tartar kung saan nakalagay yung plaque yes. para talagang matanggal talaga nila no kaya gumagamit ng ito yung mouth mirror or in dental mirror. Ah, yes. uh, ito den shooter ichad no yung pagdating naman sa concave mirror for illuminating purposes, you can use con uh, convex or concave mirrors rather used in headlamps, flashlights and spotlights. Actually, uh, nung bata ako nagitna ko yan. Ba bakit ba yung flashlight sobrang um malaki o mag ma madami yung light na pinoproduce niya no? So, pagtitigan natin at I disabled natin yung mismong flashlight. Makita natin na may con concave mirror doon yes. na nasa ilalim ng mismong lamp para mag ano talaga mag-illuminate ng light na marami. Kaya nga gumamit tayo ng flashlight na para uh, magkaroon ng artificial light lalo na kapag brown out. So ang ginagamitan ito ng uh, konsepto ng con uh, concave mirror sa flashlight. And shooter Richard Yes, and Tutor Rainier, no, sumunod naman dyan ay tinatawag naman natin na convex mirror. It is also known as diverging mirror. Kasi nga, kaya naman siya diverging, mm. no? Parang ini-scatter niya naman, mas pinapalas yes. siya yung scope na nakikita. So, it is another type of spherical mirror which has the outer bulging surface that reflects light instead of the inner one. So, Itong halimbawa ng application ng convex mirror tutor Rainier, ay nakikita natin sa ating mga side mirrors sa ads mm -mm. sa mga sasakyan. di ba? Sakyan. So parang yung driver medyo mas maganda yung uh, kuha niya sa gilid. So so yung side mirror niya, nakikita niya yung mas ma maliwanag at mas malaki yung kung ano yung uh, sinusunod, tao na, nasa likod, yes. di ba? Kasi so, ano, tayo, delikado uh, tutor aged, no? na magda-drive ka tapos wala kang side mirror. Yes. Para kang ano, wala, hindi mo nakikita yung peripheral vision mo sa likod, sa harap, yes. sa sa gilid. Delikado 'yun kasi pwede okay. ka talaga makakos cause ng accident lalo na kapag wala ka talagang mga ganitong side mirror. Kaya nga na-invento 'to, no? Side mirror para sa safety. Hindi lang ng driver kundi yung mga kasama mo din sa sa road. Kaya okay. ito talaga ay kailangan nanjan. Kaya lang actually okay. na, nananakaw kasi 'to yung mga side mirrors okay. na 'to, no? Uh, hindi naman yeah. natin gustong mangyari okay. pero maano, may iba yung pag-iingat. Oo. <laughs> pati sa ano, pati sa kanilang mga ano, side mirrors. Ayan. Ayan eh. na eh. Nananakaw din. Ayan. Dito naman tayo sa lenses. Tutor Ichad, like the mirror, the lens is usually made of glass. The only thing that makes it different is that the lens can also be made of other transparent materials like plastics that allow light to pass through instead of bouncing the light rays off. Yan, gumagamit din tayo. Eh, technically kasi ang lens kasi ay galing, galing naman talaga sa glass. No? ah uh, yun nga lang, may mga transparent materials katulad ng plastics na pwede rin namang mag-allow ng light na mag-pass through instead na mag-bounce yung light rays off. Kaya dito, meron tayong tinatawag na convex lenses, sometimes called as positive lens. A convex lens is characterized by its bulging surfaces that is directed outward, making it thicker and at the center than its edges. Ayan. Next tayo, uh, Tutor Ichad sa convex lenses. Yes. So uses of convex lenses, so if both sides of the lens are curved inward, then that type of convex lens is called biconvex. Typically mm -hmm. seen in magnifying glasses. Eh. So yun yung mga talagang typical na nakikita natin sa magnifying glass. No? Pa Parehas silang mm -hmm. curved inward. So And if only one side of the lens is curved inward and the other has a flat surface, it is called a plano or plano convex, na pa, So, napakaganda nung mga halimbawa ng, ng ating mga convex lenses na biconvex at plano or plano convex. Ayan, tama, Tutor Richard, para makita nila visually, no, yung pagkakaiba ng biconvex. Ito yung biconvex on the left side at yung plano convex naman ang nasa right side. Isang Bulging at isang inward. So, yun lang yung difference. Uh, nabanggit na rin ni Tutor kanina doon sa mismong definition. Okay. okay, next tayo. Microscopes naman usually, uh, talagang alam naman natin to simula ng elementary kapag gustong-gusto -gusto natin na makakita ng mga maliliit o yung mga minute objects, no? Uh, na talagang na, na magnify ng microscope. This application in which convex lenses are used That is found in compound microscopes. A microscope is an instrument that is used in viewing small objects and microorganisms that are impossible for our unaided eyes to see. Kaya gumagamit ng convex lenses ang mismong light microscope o kaya yung compound microscope. Actually, tutor agent kapag ganyan na yung mga experiments na, especially sa biology, tuntuan naman kami dyan kasi na, ma share ko lang, uh, sa klase namin iikot kami tapos, isang microscope lang per class, iikot kami nun para lahat ng mga bata makapag, makaano talaga, maka-observe sa microscope. Kaya, yeah, ay konting yun. ano yun, tuntawa na kami dun actually. Eh. Ah, Oo, ah. tsaka yung mga, yung ano yun, no? yung, yung ganda ng mga lens na ginagamit kasi sa yes. microscope. Patanda ako, second year high school din ako sa Kalaok. Mm, <laughs> Pinakita sa amin yung una mong ng baliktad na letter E. Yeah, e. Yan, letter ah, e. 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 Talaga diba? so, yan eh napaka ano napaka napaka ano bang tawag dito uh, na open yung mismong ating ayan. ano yung ating serile uh, sarili sa science concept palalo kung tayo ay estudyante kung gumagamit tayo ng mga gantong klase ng uh, aparato sa ating mga Correct. sa ating mga klase di ba yung uh, microscopes ayan And to Rainier yan, syempre, basahin ko na na isa pa sa mga application ng convex lens, no, yep. ay yung paggamit ng ating mga camera lenses. Ayan, yung DSLR, no, ano pang ibig sabihin ng DSLR? Ayan. So, tanongin nga natin sa ating mga learners online. Ano ba ang ibig sabihin ng DSLR? Sige nga, pabilisin oh, sige, nga sige. Google. So, DSLR camera uses convex lenses, katulad ng nabanggit natin kanina, kung sa ano yung light ray that were light rays pass through. So, pumapasok dyan. These light rays are directed towards the slanted mirror located near the camera shutter and then reflected hmm. from a translucent screen projected to another mirror. So yun pala yung pinaka konsepto ng technology ng ng uh, DSLR no. At syempre shout out Tutor Rainier, kay Tutor May, sabi nga ni Tutor May at ni Phoebe May Pasqua, ang ibig sabihin daw ng DSLR ay digital single lens reflex camera. O oh, di ba? Ang galing nung pagkakaano nila, pagkaka okay. uh, Hi, uh, Tutor May. And hello, Tutor May. Congratulations, Tutor May. <laughs> yes, alam ko. Parang may mga bago tayo, mga edtech specialists. Wow. So, congratulations po Yay. sa ating mga ano. At proud na proud ako nakasama si Tutor oh, May fine. sa NPO uh, Malabon City. Si Malabon. May, uh, na meron na kaming edtech specialist na pang malakas. Congrats. O, diba? Yeah. Ganda na pasok ng 2022. Shooter yes. Rainier, ayan, nag-comment nag din si Shooter Mark, Kevin Olimba, ayan ang ating shooter sa Science 8, digital single lens reflex camera, sabi niya. Yun ang ibig sabihin ng DSLR, ayan. So, super yes. Rainier. Ayan, sa atin naman, sa human eye, this is a natural camera. Some of the basic and fundamental parts of camera functions, just like how the different parts of our eyes work. Among these are the lens, aperture, Irish diaphragm, shutter, and photographic film. Actually, doon naman talaga no, in-adapt ng technology ng optics. Siyempre sa mata natin. So, yeah. kaya nga may mga parts yung digital uh, SLR natin na ganoon din. May aperture, may lens, ganyan. So, lahat lahat usually ng parts din ng eyes natin o human eyes ay talagang in-adapt na yung part nito. Kaya yeah. pag sinabing lens, may lens din yung camera wala nga lang shutter, no? Pero meron nga lang tayong, ano, uh, pagkakahatulad talaga sa camera. Kaya, ingatan din natin yung, ano, ating mga mata. Lalo na kapag, ano, usually, shooter e-chat, napapansin ko lang, itong mga millennials, kapag sobrang, ano na, uh, nagpupuya, tapos, talaga naman, uh, nagbabasa ng kahit medyo madilim kasi ang ginagamit lang nilang source ng ilaw ay yung mismong phone o yung tablet nila o yung laptop. Kailangan talaga may ano no, actual na ano, mental lighting niya. Eh dapat ano, ingat natin no, no hindi yung pagbababad sa social media kapag gabi na. Mm -hmm. Yeah mga dapat meron pa rin tayong ano tamang uh, bilang ng oras lang kung ilang Oo, tamang, tama. minuto lang ba dapat tayo nag atitingin no. So para hindi hindi sila magaya sa atin na mga <laughs> nasa lamig. Oo, iyan oh, to toyan. Kailangan to na hindi naman ganoon kataas no ang grado ng aking mata at yes. uh, astig lang si Tutor si Tutor H kasi astig ako so konting tanggal lang sa lahat kahit 25 25 oh, uh -uh. lang no talagang ano Tutor Rainier masakit na siya agad sa ulo at oh, actually si nasa na, huli ang pagsisisi to diba Ranger Tutor Rainier at nagsisisi ako na nakahiga ako at nagbabasa kasi mahilig magbasa <laughs> si Tutor H nang nakahiga so isa yun sa mga tapos kahit gabi na diretso pa rin ang basa so ingatan natin ang ating uh, mga mata ayan so okay ayan so dito tayo tutor each head ako uh, overtime na tayo so ito what i have learned so identification natin uh ganito na lang gagawin natin no ang directions natin complete the sentences by filling up the blank spaces with the appropriate word or words choose the words from the box provided ayan ulit number tapos dito tayo sa kanyang response yung sagot na yes. so dito sa ating uh, una Sagot na agad dito tutor icha dalawa na, agad. So, dalawa na agad. Dalawang sagot, two points na agad. So let me read this uh, paragraph ba to or two sentences. Mirrors come in different types. The first one is the blank, a type of mirror with a flat surface. It produces an image flip vertically. This is known as blank. So you can choose from the word bank dito. Mayroon tayong concave mirror Plane mirror, multiple images, lateral inversion, diverging lens, and parallel. So type Ayan. your answer, one, and then yung two answers natin. Yan, may nakita ako, sabi ni Philip Ray L. Mancera, Tutor Rainier, na no, plane mirror, mm -hmm. si mirror and lateral inversion. Si Phoebe may naman, plane mirror and lateral inversion, Parehas na ng sagot. At si Christian James Miguel naman, plane mirror and lateral inversion. Ayan, Tutor Rainier, ano po ba ang tamang sagot? And the answer is yung una, plane mirror, and the second answer is lateral inversion. Yes, so tama na naman si... Ang pinakamabilis na naman natin ay si Philip Ray L. Mancera. Next okay. question para sa ating what I have learned, Chotor Rainier. So number two, when mirrors are placed next to each other at a certain angle, it can create more than one images known as blank. Yeah. So when mirrors are placed next to each other at a certain angle, it can create more than one images. O, nandun na. Meron ng clue dun, no, sa mismong uh, sentence. Concave mirror, plane mirror, multiple images, lateral inversion, diverging lens or parallel. Ayan, may nakita ko number 2 ha, number 2 pa lang tayo ha. Oh, yes, Sabi yes. ni Rainiel Manabat de Vera, hello say Rainiel, multiple images daw. Si okay. Michael na ba. si Janice Gahudo, multiple images. At mm -hmm. si Jude Michael Hansaline, multiple images. Ang tamang sagot, Tutor Rainier, sa ating question number 2 ay, yes, multiple images. Images. Ayan. So, pabilis si uh, Rinyel Manabat de Vera. Ayan. Congratulations, Rinyel. Congrats. Ayan. Ito na yung ating last na sentence. When mirrors are placed in blank position facing each other, an infinite number of images is produced. Ayan. So, yeah. concave, plane, multiple images, lateral inversion, diverging lens, or parallel? Hindi ko lang sure kung ito na ba yung last na statement o meron pang statement 4 and 5. Wait yeah. natin. Tignan natin, Tutor Rainier. So, nakita ko may sagot na si uh, Andrea Nicole okay. Maliari Sabi niya, mm -hmm. parallel. Si Abi May Panganiban, parallel. Mm -hmm. Si Jude Michael Hansalin, lateral inversion, Tutor Rainier. Ang tamang sagot ay... Yes. Paradel. Paradel. Ayan. So, ang pinakamabilis Tutor Rainier na sumagot ay si Andrea Nicole Malyari. Okay. Ayan. So, meron pa palang question or statement for the spherical mirrors come in two. Blank or converging mirror and blank diverging mirror. Kailangan tama yung order, Tutor Ichad, no? yes. ng pagkakatype. Number four, tapos yung two answers natin. Yung yeah. first, converging mirror and the second one is diverging mirror. Ayan. So, tignan natin, Chuto Rainier. Dapat may nakalagay din na number, ha? Number yes, po. four. Correct. Para four, at least, uh, and then yung two answers natin. Yes. Tama. Sabi ni Philip Ray L. Mancera, concave mirror at saka diverging mm -hmm. mirror. Ayan, Chuto okay. Rainier. Si Rainier naman, concave mirror and convex mirror. Ayan. Mm -hmm. Si uh, Christian James Miguel, Concave mirror and convex mirror. Ayan, Chotor. Okay. Ano po ba ang tamang sagot? We have concave lens. Lens ba ito? Teka, tingnan natin na. And then convex lens. Ayan, dapat ang tamang sagot dyan, ata, Chotor Rainier, ay concave mirror and convex mirror. Okay, sige. Mirror. Ayan. Sige, ah, sige. So, sige. ang pinakamabilis na sumagot sa atin, Chotor Rainier, no, lang tama ay si yes. Rainiel. De vera. Ayan. So parehas. Kasi may nakita akong sumagot pa rin ng diverging mirror. So parang naulit yung ating tamang sagot. Ayan. So we have last na to no? sa ating what I have learned. Look uh, like mirror, lenses also come in either con uh, convex lens known as blank and Ayan. concave lens which is called blank. Parang Ayan. ito yata yung kanina. Oh. Ito ata ah, yung kanina, Chuto Rainier. Ayan, so tignan natin, no? dapat tama ulit ang kanilang arrangement para sa question number five, no? Tutor mm -hmm. Rainier. -hmm. Ayan, hintay tayo ng sagot. Sabi ni, sabi ni Philip Ray Mancera, converging lenses and diverging lens. lenses. Ayan, so tignan natin. Ah, uh, may sagot din dito si uh, Phoebe May Pascua, converging lens at saka diverging lens. Ayan, so, ah uh, Philip ang i-accept ia ko ay ang i-accept ia namin ay si Phoebe ha? kasi yung kay Phoebe lens lang so kasi ang nasa choices natin ay lens lang naman so ang tamang sagot ay yung kay Phoebe may pass may pass ko. Okay lang 'yan. Ayun oh. meron tayong last na assessment. Three uh, items lang naman ito multiple choice. Ayun dating gawin. directions read each question carefully or kaya type your answer sa ating comment section. Let's have number one. What kind of mirror is used by dentists in examining tooth cavities? A. Plane mirror. B. Concave mirror. C. Convex mirror. Or D. All of the above. Ayan. So, lagay nila yung number, no? Ng kanilang, uh, ng ating item at yung letters ng yes. tamang sagot. Yes. sagot. Shout out kay Guys, Tutor Mill, ayan, nanonood daw siya. Tutor Mill. And happy birthday daw sa'yo, Tutor Rainier. Ayan. Maraming salamat, Tutor ay, Mill. Ayan. Thank you, Tutor Mill. May nakita na akong sagot mula kay Philip Ray L. Mancera, nagbabalik. Letter B. Phoebe Mae okay. May Pasco, letter B. Reynel De Vera, letter B. Serene Irie Crisologo, letter B. Ang tamang sagot, Tutor Rainier, ay... Letter B, concave letter. mirror. Yes, at ang pinakamabilis nga natin para sa question number one ng assessment ay si Philip Ray L. Mansera. Question number two po, Tutor Rainier. Okay ba sa Tutor Ichad? Question number 2. Question number 2, looking through a concave lens arm length away can make object appear blank. A, smaller and upright. B, smaller and upside down. C, larger and upright or D, larger and upside down. Ayan, Tutor Rainier, no? Medyo tricky yung tanong. Kaya yep. <laughs> exciting yung sagot nila. Ayan, may nakita na akong pinakamabilis na sagot. Philip Ray L. Mancera, letter A daw. Serene si Ayari mm -hmm. Felicity Crisologo, letter A. Si Anessa, letter A. Si Phoebe pas Pascua, letter A. Ang tamang sagot, Tutor Rainier, ay letter A. Ayan, ang bilis pa rin ni Philip Ray L. Mancera. Amen. Ayan. Tutor Rainier, last question. Last question. What type of image is formed by the concave side of the spoon when the object is arm length away from it A upright and bigger B upside down and bigger C upright and smaller or D upside down and smaller Wow ayan so tignan natin ang may pinakamabilis mabilis na sagot ayan so nakita ko may sumagot na agad letter letter D sabi ni Philip Ray L Mancera, e. si Abi may panganiban letter D tapos si Anessa Reyes, letter D. Si Serene Irie Felicity Crisologo ay letter D. Ang tamang sagot, Shooter Rainier, ay letter, letter D. D. Si Philip Ray Mancera pa rin ang ating pinakamag- yes, Si Philip Ray laging may lakad yan eh, kaya mabilis. Oo. Kaya, <laughs> kaya talagang pang ano, faster finger first, Shooter. Yes. D. Ayan. Ayan, so you may comment your scores para makita namin ni Shooter Ichad yes, sure. ang inyong mga scores. Ayan. Good Very job. Good job ka-learners. And syempre Tutor Rainier na no, huwag nilang kalimutang i-share ang kanilang yes. reflections dahil binabasa natin yan. So Actually, share nyo ang inyong reflections sa ating nangyaring klase sa Science 10 e session. no Gamit ang ating hashtag hashtag e mahusay at yung nakikita nyo sa ating banner sa baba na hashtag e level up. Ayan. Yep. So and pwede nyo kaming i-tag ni Tutor Rainier para naman makita namin ang inyong mga reflections. And congratulations ang dami kong nakita, congratulations, binabati rin sila ni Ma'am hmm. Donna Jail Carriazo. So 3 over 3, dami kong nakikita. Micah Esclavio, Juliana Kirsten Congrats. Aguilar, Ayan. and sa iba pa, John Darrell Mendoza, 2 over 3. Okay lang yan. bawi tayo next week. Tutor yeah. Junior. Ito naman ang ating mga magigiting na Junior High School Science Tutors. Tutor Rogue, Tutor Jen uh, sa ating Science 7, Tutor Z, Tutor Marky, Science 8, Tutor Kevin ang uh, program head and Tutor Vandong Science 9 and yours truly, Tutor Rainier and uh, aking guwapong partner, Tutor Ichad, Science 10 naman. At yan na rin po i mga time natin. Yan, gracias, merci, grazie, yan. Salamat po. Thank you sa pagsubaybay at pagsama sa amin ngayong lunes ng hapon sa unang araw ng taon yep. para sa ating klase, di ba Ayan. For comments and suggestions po, email nyo po kami sa edtechatdeped.gov.ph para naman malaman namin kung ano pang inyong mga question, yes. reaction, opinion dito sa ating mga uh, sa ating session sa Science 10. Ayan, Tutor Rainier, susunod nga. At ito nga. na siguro, ongoing na rin sila. Yes. Si uh, Tutor Kevin ng SDO Calamba City at si Tutor Edson ng SDO Mabalacan City. Ang kanilang safety and first aid sa ating senior high school naman sa ating uh, Science uh, video lessons natin. Yan. Thank you, Tutor Ranger, and happy birthday po ulit. Ayan, and see you next week.